Bantay Halalan 2025 Special Coverage ng Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Nagbabalik po kami mga kapaborito sa aming special coverage ng Bantay Halalan 2025. Ako po si Joey De La Cruz. And ako naman po si kapaborito, Amor Ligaspi. At papasukin naman po natin ang ating kapaboritong si Joseph Kanilang Bacani. Bantay Halalan 2025. Pasok! And for kapaborito Joey and kapaborito Amor, magandang hapon sa inyong dalawa. Gabi na, gabi na, gabi na. Ilang minuto na lang. Gabi na. Gabi na ba? Oo nga pala, gabi na pala. Oo, ilang minuto na lang magsasara na tong orna dito sa Calit Elementary School kung saan nandito tayo ngayon. At mangilan-ngilan na lang po yung mga taong nakikita natin na bumubuto. Pero halos wala na nga kasi yung iba rito nagmimerienda na po. Nag-early dinner na sila. Pati rin kami, tapos na kami rito. Tapos na kami rito. Tapos na kayo? Oo. Wala yung dinner ko. Padala nyo nga sa cellphone. Screenshot ko na lang. Okay. So ito, binabantayan natin ngayon dito sa Calit Elementary School. Dalawa rin lang ang presinto rito dahil dalawang machine lang po yung ginagamit dito ng mga election board. At hinihintay na lang yung pagko-closing. Siguro maya-maya magbibilang na rin sila, magtatali na sila para malaman na natin kung sino ang nanalo dito. Kapaboritong Joseph. Yes, go ahead. Paano sistema niyan? Pagka-reach natin ng 7 o'clock, magre-rest pa sila ng konti o dire-diretso na yan? Pagkatapos ng 7 o'clock, kung wala nang hahabol, depende sa chairman yata. Pero palagay ko, dire-diretso na to kapaborito Joey. Iayos na nila yung mga machines, magbibilang na yung machine, tapos ipapadala na rin nila, magta-transmit na rin sila sa server, kung saan ay para parating na yung resulta na galing dito sa Calit Elementary School. Yes, oo. So pagkatapos niyan, dadalhin yung mga baluta sa munisipyo ulit. So maabutin tayo na hanggang madaling araw kapaborito Joey. Kaya kung sakali baka hindi ako makahabol bukas, alam mo naman yan. Alam mo naman na yan. Husband's duty. Hindi naman pwedeng hindi kay Commander. Kaya kung sakali hindi ako makahabol bukas sa programa ko, pasensya ka na. Ganun din kay kapaborito Ajay. Kasi sigurado uuwi kami nito madaling araw na. Pila-pila kasi dyan sa munisipyo mamaya para isubmit yung mga ballot boxes, yung mga balota, at i-inventory yan ng Commission on Elections, and then itatago na sa munisipyo. So later on, hatid natin sa inyo kung ano yung resulta ng botohan dito. At kanina galing din tayo sa Bugalyon, sa may Angarian Bugalyon, dahil may mga reports tayo natanggap, although magkasama kami ni kapaborito Jonathan doon kanina, but unfortunately wala naman tayong nakita. Pero nung nagtanong-tanong kami sa mga tao doon, sabi nila tapos na. So antikiso sa limendoan ng kapaborito Jonathan, naganap na. Hanggang manuntan, naganap na. So tapos na. At ganun pa man, nung umalis tayo sa lugar, ongoing pa rin po yung mga pagbuboto doon. May mga mangilan-ngilan lamang po mga botante ang humahabol sa mga voting precinct sa may Angarian, Bugalyon, Pangasinan. So maya-maya hatid natin, after 7 o'clock kapaborito Joey, hatid natin yung result ng botohan dito sa Calit Elementary School, and we'll try our best also na baka mamaya pagdating natin sa munisipyo ay malalaman na rin natin yung buong resulta sa buong bayan ng Binmali. Okay. So mula rito sa Calit Elementary School, ito po si Joseph Kanilang Bacani nagulat para sa Bantay Halalan 2025 ng Radyo Pangasinan. Paborito! Bantay Halalan 2025. Ayan, latest situational report na naman po dyan sa may Calit Elementary School ng bayan ng Binmali.
double purpose si Sir Joseph. Bakit ka mo, Ano? Sir Joey? Oh. Bantay halalan, bantay misis pa. Diba? Okay yun Oo naman. Pero tingnan mo naman, Sir Joey, madaling araw, gumising na sila dahil ihahatid Alas 3 daw nagising Oo. siya eh. Oo. Kasi kailangan before 5 nandoon dapat sa school yung mga Ako teacher. kagaya ko rin nagising ako kanina alas 3 na. Hindi ako excited. Hindi ako excited. Hindi excited. Marami lang talagang Oo. responsibilidad tayo dito sa stasyon na and, para maiparating sa kanila ang serbisyo na kailangan nilang malaman sa sa Bantay Halalan natin 2025. And saludo tayo sa mga teachers, Kuya Sir Joey, dahil hindi biro yung ginagawa nilang sakripisyo. Yes, Tuwing ganito, kasi maliban sa pagod, na-pressure din yung mga yan. Ay, oo naman. Lalo na pag nagka-problema yung machine, tapos may nagka-problema ng kung ano-ano pa. Yes. Syempre, sila yung ma-pressure doon. Sila yung nandun hanggang matapos ang bilangan. Syempre, sila yung mananagot. Walang bibitaw mga kapaborito at malapit-lapit na po ang bilangan sa ating Bantay Halalan 2025. Magbabalik po kami ni Amor Ligaspi Diga. Dito naman po yan sa aming special election coverage ng Bantay Halalan 2025. Bantay Halalan 2025. Paborito. The most music. Paborito. DWJE